Morning guys! Welcome po ulit sa ating new video. Papasok na naman tayo sa work. Ito yung araw-araw natin na schedule. Sabi ko nga sa nakaraan na video ko, dito yung pick up point, sa kabila yung pick up point, ganyan, rotation. Hi, it's another brand new day. So, isang araw na lang bago mag-Eid holiday. So, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Bali, 4 na araw ang bakasyon. So, it's just a long weekend na rin. Maganda rin yung para makapagpahinga yung mga tao. Nawawa naman na araw-araw. Migising na maaga, tapos pumapasok sa work, tapos late na yung dumadating, magluluto pa, maglalaba pa, and whatsoever. So, nakakapagod din. Right? So, bagong pag-asa, bagong lakas ng loob, bagong pasensya, lahat bago. And magpasalamat na lang tayo higit sa lahat sa Panginoon kasi binibigyan niya tayo ng lakas. Ginigising niya tayo araw-araw, bibigyan siya ng lakas, blessings para sa araw na to. Tara na ulit, pasok tayo sa work. Guys, kung nakikita nyo, itong harap ng supermarket na to or hypermarket, ganitong oras marami ng tao, marami na nagpa-park na sasakyan, pero ngayon wala kasi siguro mga iba nag-start na ng holiday. Celebrate na kami ng Eid al-Fitr, patapos na yung Ramadan guys. So sa amin 3 holiday tapos plus Friday, so 4 na araw walang pasok. O, siguro sa kanila nag-start na, di ba? Bongga. Fast forward guys, nandito na kami sa loob ng sasakyan at bumabiyahe na kami papuntang project site. At ito ang laging eksena araw-araw. So from Doha to the project site location, lampas pa yan ng Dukan guys. Isaabutin kami ng more or less 2 hours. Nakadepende pa rin yan guys sa takbo ng ating sasakyan. Kung 120, 100, 140, ganyan. Pero kailangan din na nasa tamang limit lang kasi maraming radar dyan. The road is under radar. Tapos, yan, magkakamera ka, another violation or fine. Pagkamahal-mahal pa naman ng fine. So, yan lagi ang nakikita natin. Ayan po mga desyerto. Ewan ko kung nasa lupalop na tayo. Nasa boundary na yata tayo ng Bahrain. Basta malapit na yan sa dagat, guys. Wala ka na makikita kundi desyerto. At nandito na tayo sa the most exciting part. Ito lagi ang inaabangan ko kaya hindi ako natulog sa biyahe itong mga kamilyo sa labas. At dahil sa sobrang kabisihan natin sa trabaho guys, di na ako nakapag-video doon sa project site. So ngayon pauwi na kami. Yan, bonggang-bonggang fast forward na yan. As usual, mahaba-habang biyahe ulit pabalik po ng Doha. So ayan guys, bagong destination tayo. So dito tayo ngayon sa Bellagio. At dahil maraming magbabakasyon ng mga engineers, nagpalit na naman ng schedule or location ng drop and pick. Yan. Papakita ko lang sa inyo. From here, nandito ko ngayon sa Metro Station, Sport City. Naglakad ako hanggang doon. So let's say 3 minutes walk. Nandiyan kasi yung bahay ng project manager. So pag mga ganitong timing, dito ako ngayon. Bago lang sa inyo to guys. Ayan ng Sport City Metro Station. So, pasok na tayo. First time ko lang din dito. Ayan o, na masyadong tao at malinis. First time ko lang din na mag-try dito sa station na to. So, kumpin agad. Going down. The trees. Doors closing. Get it up and away. Tayo. Okay na yung paningin natin guys. Hindi na siya blurred or sumasakit. Floor -1. Itabakan. Ang luwag talaga ng Sport City. Ang kagandahan din dito sa ano to is yellow lane. Hindi na kailangan ako mag-interchange para makarating kasi here yellow lane sila hanggang sa station ko is yellow lane. So ang problema ko ngayon, hindi ko alam kung saan ako susulpot. Siguro dito. So 2 trains tayo. Dito tayo ngayon susulpot. Yan, pababa tayo dyan. Yan, 2 trains daw. Ang luwag. May masyadong tao. So okay lang din. Sundan na lang natin yung arrow.
And swipe lang tayo. Yan. Yan, bukas na siya. Ayun na. Nandyan na yung train ko. Kailangan natin magmadali. Yan. So far, nandito tayo sa Sport City. So, pupunta tayo dito. Sa Binmamot. So, wala nang interchange kasi pareho sila na yellow lane. Yan na yung train. So, hinapin lang natin yung family. At yun tayo sasakay. Nasaan na yung family? Standard. At standard lahat. Kailangan natin tumakbo guys. I-open na siya. Ito family kasi siya. Open. Wala. Wala talagang katao-tao. Diba? Tayo-tayo lang. Station is Bin Mahmoud. So nakarating na tayo dito sa Binmamot. Tayo, pasok na tayo dito. Ulit tayo ng Binmamot guys. Swipe na naman. So ayan. At least nandito na tayo sa lugar natin. Pupunta muna tayo sa Lulu para bumili ng mga stock sa bahay. Hello, Binmamot. And saglit lang muna tayo dyan sa Lulu. May bibilihin lang tayo. Ko ay nagugutom na rin guys. Breakfast tapos anong oras na mag-aalas 3. Di naman pwedeng kumain sa side kasi mo naman marami nagpa-fasting. Patapos pa lang ang Ramadan. So, bili din tayo ng pagkain dito. Kainin natin sa bahay. At least hindi masyadong mainit. Thank you. Ang bait niya oh. Dinadaan muna ako. Na dito. Kulimlim siya. Pasok na tayo dito sa Lulu Hypermarket. Para bili ng konti. There you go. So, hindi ko na binidyohan guys yung pagpili ko ng mga gulay kasi mahirap na baka masita na naman tayo. So, ngayon nasa kiluhan na tayo. Katapos natin magpakilo, pumili na tayo sa cashier para magbayad na. Tapos natin magbayad ng mga pinamili natin, nandito na nga tayo sa labas. Nag-aantay tayo ng taxi or mga car lift na pwede natin masakyan pa uwi. Yan, kararating lang dito sa bahay. Ito po yung mga pinamili natin. Gulay, manok, pang spaghetti. Yan, daming gulay. At saka hotdog. At marami pang iba. Ayan, ang bread. Pagkain ko ngayon. Saka may alcohol. Ayan po guys, ang ating pinamili ko. Kunti lang naman yan. Kasi wala pa yung monthly talaga na grocery. So ayan guys, kung nagustuhan nyo ulit ang aking video, please don't forget to give me a thumbs up. And follow my Facebook page, Mana Marie, and my YouTube channel, of course, Marie Per Vlogs. Till next video, guys. Bye!